Tiyan ka rin balay. Nagpuyo? Sige lang, mga tanong lang ako. Basta kanil ko yung taman. Ako ni nagkabang sa mga diri. Huwag man, anak. Diri sa Boardwalk sa South Reclamation Area diri sa Cebu City. So kanina side diri Boardwalk daw ang tawag diri na ay mga restaurant. Pero nangita mi diri karon kanang tables kay ang tables sold out. Nawa mga ka-partner. Sold out, puno-puno ang tables, mga sakyanan. Okay. The Gypsy Team. Ngayon pa dito sa Bantay. Iya. Plastada kaya mong bangko. Sakala taras taas. Ha? Sa waiting area ni. Aniya kita sa waiting area. Waiting area. Ano lagi sa diri na kanan mo? Mga tayo, magtigya ka din eh. Uy, mag-waiting pa ka. Matikwa nga itong barko ba? Matikwa. May balance. May balance kayo. Isang din niya eh. Waiting pa. Bichugi na sa Waiting daw. Masel to yung magana. Boardwalk. Ayun na ako. We're going home. Meron pa kasakay.
nakasakay, lampas na alas 10 na kapin. Sibang larga. Mga kapartner, nanami diri sa Tugo nga barko nga pinakadako nga Tugo diri sa Cebu, and gay mi padung karon sa sitio kay manguli nami. So nami diri dapit sa Murabilahan Terrestrial. Then so far siguro kita saka unya dito. So kami pinakadako ni nga barko. Kami mga larga mga the longest the speed of 19 knots and our estimated time of arrival at the port of Cagayan de Oro is at 8:30 this evening. On behalf of officers and crew, Sa seguridad at kalusugan ng bawat pasahero, ang lahat ay pinakikiusapang huwag manigarilyo sa lahat ng air conditioner ang pagsasabito ay susunod sa ina-advisory number 002 na nagbabawal ng panigarilyo sa loob ng mga barko. Ang aming pamunuan ay nag-aanong bagang sa Deck 6. panaog kami mga kapartner sa barko.